Kailangan nyo ng barbecue sticks, scissors, double-sided tape, cupcake holders, and your cupcake box. So, kunin nyo yung cupcake holder nyo, then yung isang side is lalagyan nyo ng double-sided tape. Then, yung may part ng double-sided tape is ididikit nyo naman sa cupcake box. Ilagay na yung mga cupcakes. So, sa part na to, maganda kung wala pang icing yung mga cupcakes. Kasi, pag ilalagay na natin yung barbecue sticks, may tendency na mahahawakan natin yung tuktok ng cupcake para i-support siya. Yun na yung mga barbecue sticks nyo. Pwede naman kayong gumamit ng ibang sticks or pwede din naman mga straws. Pero ako kasi ang ginagamit ko is barbecue sticks. So, bali ganyan dapat yung magiging itsura niya pag tinusok na natin sa cupcakes. So, ang idea talaga dito is para siyang barbecue. So, gagawin natin sa ilalim ng holder. Dapat, yung sticks is tatagos siya sa lahat ng cupcakes. Sa ilalim ng holder, visible pa rin yung barbecue sticks para at least hindi na mahihirapan si customer na hatakin siya. So, ganyan lang guys. Ganyan lang yung ginagawa ko. And, sobrang effective niya talaga. Then, siguraduhin nyo na yung mga sticks is nasa ilalim lang talaga ng holder. So, i-control nyo na lang. Kasi minsan, umaangat siya. Yan. So, kailangan nyo din supportahan talaga yung mga cupcakes. And make sure nyo na din na i-inform nyo yung mga customers na naglagay kayo ng mga sticks. Para at least, pag nakuha nila yung cupcakes, alam nila yung gagawin. So, kailangan lang nilang hatakin yan. Then, maganda din, tanungin nyo yung mga customers kung gusto ba nila ng extra cupcake liners. Kasi nga, since natusok na yung original cupcake liners, hindi na sila maganda tignan kung i-photoshoot man nila, diba? So, yun. Ako, ginagawa ko, tinatanong ko sila kung need ba nila ng extra para kung hindi naman na, at least hindi ko na sila bibigyan. Hindi na siya extra cost for me. So, yun na itsura niya. Basta make sure nyo lang na nasa ilalim ng holder yung mga sticks and dapat tatagos siya sa lahat ng cupcakes. So, after nyan, i-assemble nyo lang yung box nyo. Ayan. So, tinetest ko kung tatalon ba or tatumbling yung cupcakes and so far, hindi naman. Ayan. So, very, very effective siya. So, pwede nyo nalagyan ng frosting yung cupcakes nyo. Nakukuha ko ng sample pic from my friend. So, in-order niya to and shinip to from Novaliches QC to Manila and nakarating siya ng ganyan sa kanya. So, hindi walang sira. Yung frosting din is hindi din natunaw. So, yun. Yun lang guys.